Our dinner for tonight, guys. Seated chicken or pinaupong manok. But mine is, I call it sinalampak na manok. Dahil hiniwa ko siya sa gitna, guys. Ayan, parang split chicken na siya ngayon. So, and yung pinaka-sauce niya, guys, oh. Sticky na siya. And I can assure na talagang nanuot na yung lasa nito sa mismong laman ng chicken. Sarap, diba? May split chicken, soy sauce, and Coca-Cola with matching salad. Pali.